serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, papabangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time. 3 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon, narito na ang pinakahuling balita sa oras na ito. Daraga PNP, nasapsamang higit 800,000 na halaga ng shabu. Narito ang report ni Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nasamsam ng Daraga Municipal Police Station sa isang high-value target ang 29 na pakete ng shabu na may bigat na 125 gramo na nagkakahalaga ng 856,000 pesos matapos ang bypass operation sa Barangay Anislag, Daraga Albay nitong November 2. Ang naaresto ay kinilalang alias Toto, 40 anyos, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City. Sa panayam kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, ang hepe ng Daraga Municipal Police Station, nasa 1 buwan nilang binantayan ang kilos ng arestado bago ito naaresto. Dagdag pa ng hepe, batay sa nakuha nilang impormasyon, labas-pasok na ito ng kulungan dahil sa iba't ibang kaso. Habang batay sa salaysay ng naaresto, mula sa Manila galing ang mga nakumpiskang shabu. Samantala, drug clear na ang 54 na barangay sa bayan ng Daraga at na-comply na rin aniya ang mga requirements para sa pagdedeklara bilang drug-free municipality sa bayan ng Daraga. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver. Sa sunod nating balita, BFP Region 5 pinahihigting ang paghahanda sa Bagyong Tino. May ulat si Mary Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Kinaiigting ng Bureau of Fire Protection Regional Office 5 ang kanilang mga paghahanda sa paglapit ng Bagyong Tino sa ilalim ng Oplan Paghalasa at sa pamumuno ni Fire Superintendent Achilles Santiago, Acting Regional Direct. Ayon sa BFP Regional Office 5, kabilang sa mga isinagawang hakbang ng mga tauhan ng BFP sa buong rehiyon ang pagsubaybay sa antas ng tubig, pakikipag-ugnayan sa mga LGU at DRM offices at pagsasagawa ng bandilyo operations at information drives upang maipabatid sa mga residente ang mga paalala sa kaligtasan. Layunin ng hakbang na ito na mapanatiling alerto at handa ang mga komunidad sa posibleng epekto ng malakas na ulan at hangin na dala ng Bagyong Tino. Patuloy na ipinapakita ng BFP Region 5 ang kanilang matatag na dedikasyon sa pagprotekta sa buhay at ari-arian sa gitna ng mga kalamidad. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Christine Villanueva. Sa iba pang balita, naglabas ng abiso ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC APSEMO kaninang alas 10 ng umaga bilang pagkahanda sa inaasahang epekto ng severe tropical storm Tino na patuloy na lumalakas habang kumikilos pa kanluran timog kanluran sa bahagi ng Philippine Sea. Kaugnay nito, ipinag-utos ng PDRMC APSEMO na ang no sailing policy sa lahat ng uri ng sasakyang pandagat, pagbabawal sa pagtawid sa mga rumaragasang ilog at paghahanda ng mga local DRRMCs para sa posibleng paglikas. Suspendido rin ang lahat ng mass gatherings at outdoor activities. Pinapayuhan ng publiko na iwasan ang hindi importanteng biyahe, maging alerto at patuloy na makinig sa mga opisyal na abiso ng Pag-asa at lokal na otoridad. Sa sunod pa nating balita, LGU Legazpi patuloy ang monitoring sa posibleng banta ng Bagyong Tino. Babalik si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Patuloy ang monitoring ng lokal na pamahalaan ng Legazpi sa posibleng banta ng Bagyong Tino sa syudad matapos itaas ng Pag-asa ang signal number 1, lalo na iyong mga nasa flood at landslide prone area.
Ayon pa kay Legazpo City Mayor Hisham Ismail, wala pa aniyang direktibang inilalabas sila, ngunit iba yung pag-iingat at manatiling updated sa ulat panahon ng Pag-asa. Samantala, mula 1:00 ng hapon suspendido na ang pasok sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa syudad ng Legazpi. Para sa Bagong Pilipinas, Alvar Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver, sa pangbalita. Deployable Response Group ng Philippine Coast Guard Bicol activated na para sa posibleng epekto ng Bagyong Tino. May ulat si Jennifer Pulinar. Radyo Pilipinas report. Bilang paghahanda sa inaasahang epekto ng Bagyong Tino, activated na ang Deployable Response Group kasama ang lahat ng stations, substations at mobile team ng Coast Guard District Bicol. Kaugnay nito, nakahanda na rin ang mga critical equipment, sasakyan at mga maritime asset ng PCG Bicol para sa agarang pagresponde sa pangangailangan ng publiko. Kaugnay nito, nakahanda na rin ang mga critical equipment, sasakyan at mga maritime asset ng PCG Bicol para sa agarang pagresponde sa pangangailangan ng publiko. Layunin ng maagap na paghahanda ng Coast Guard District Bicol na matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo, mabawasan ang mga panganib, mapangalagaan ang mga komunidad at makapaghatid ng mahahalagang tulong sa publiko ng walang pagkaantala. Kasalukuyang naka-heightened alert status ngayon ang PCG Bicol para sa mabilis at maayos na pagtugon sa mga emerhensya. Kabilang na ang kanilang kahandaan sa pagsasagawa ng rescue mission, relief distributions at iba pang mga operasyong nagliligtas ng buhay. Hinihikayat ng Coast Guard District Bicol ang publiko na manatiling maingat at tumutok sa mga opisyal na ulat sa panahon at ugaliing sundin ang mga paalala mula sa mga local government units at disaster agencies para sa kaligtasan ng lahat. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Jennifer Pulinar, at sa ating panghuling balita, preemptive at forced evacuation ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng Masbate. Nagbabalik, narito muli si Elver Arango. Radyo Pilipinas report. Batay sa Executive Order Series No. 30, ipinatupad na lokal na pamahalaan ng Masbate ang preemptive at forced evacuation sa mga mababa at baybaying lugar sa lalawigan ng Masbate. Matapos itaas ng Pag-asa ang signal number 2 dulot ng Bagyong Tino, habang ang lahat na pasok sa paaralan at trabaho sa pamahalaan ay suspendido mula ngayong araw 3 ng Nobyembre hanggang bukas 4 ng Nobyembre maliban sa mga tanggapan na may kinalaman sa serbisyong pangkalusugan, pangkaligtasan at disaster response. Nanawagan ng lokal na pamahalaan ng Masbate na maging alerto, makipagtulungan at makinig sa abiso ng PDRRMO, LGUs at iba pang tanggapan. Para sa Bagong Pilipinas, Alvar Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango, at yan po ang pinakahuling balitang nakanap sa oras na ito. Para sa iba pang news updates, follow ang aming social media accounts sa Facebook, TikTok, X, YouTube, Instagram. Search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Para sa magbabalita, ako po si Paul Hapin. Magandang hapon. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,